So, pinag-aaralan naman lahat yan. At katulad ng sabi ni Sec Eric, meron tayong Adverse Events Committee na headed by the experts at pinag-aaralan po bawat mga ganitong pagkakataon. Itong sinasabi nilang nakapost ngayon sa Facebook, pag-aaralan at nakaschedule na ang ating Rafik na magkaroon ng pag-meeting tungkol dito sa nangyaring to on April 15. Kasi pag sinabi kasing adverse event, hindi naman natin pinipili yung event. Lahat ng nangyari within the first 30 days after vaccination, nire-report yan at pinibilang natin yung adverse event. Pagkatapos, iimbestigahan siya ngayon ng ating NAFIC kung connected siya or hindi. Siyempre, maaari naman ng tao whether nabakunahan ka o hindi, ay pwede kang ma-stroke. Stroke and heart disease ang number 1 and 2 cause of death sa Pilipinas. No? And pag yan ay nangyari within 30 days nang nabakunahan ka, i-report yan. Kasama yan doon sa adverse event reporting natin. Tapos titingnan natin kung related siya or coincidental doon sa vaccination. So when it comes to adverse events following immunization, anything that happens within the within 30 days after a vaccination is reported as an adverse event following immunization.